Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po ulit si Pelcar Sumera. At ngayon po ay magluluto po tayo ng nilingta na octopus sa kamyas. Parang paksi na ho ito. 3 beses ko ho hinugasan yung octopus sa asin para matanggal yung lansa. O sige po. Paminta, magic sarap, tsaka asin. Kailangan din natin itong vinegar. Kahit anong vinegar ho, okay na. Half cup na vinegar. Ayan. Ayan na po, pagsasabayan na natin lahat ng ingredients. Yung octopus, kamyas, luya, half cup na suka, paminta, sarap, at asin. 1.5 teaspoon po na asin. One cup na tubig. Ayan. Halo lang natin. Papakulo natin hanggang lumambot yung squid. Ay, yung octopus pala. Tapos, 2 piraso po ng bay leaf. Ito yung 3. Bango-bango. Ayan po.